Ng araw sa inyo mga paps, muling nagbabalik, vlog naman tayo at ngayong araw mga paps at ihatid natin si Kiel sa school nila kasi wala naman tayong pasok, mamayang 12 pa yung pasok natin kaya may oras tayo para hatid sa kanila kay Tin tsaka kay Kiel sa school. So yan, ayusin muna natin yung motor kasi mabigat. Ito na nga yung nangyari mga paps pagdating namin sa school ni Kiel. Walang pasok. So pangalawa na tong nangyari kung kailan naman papasok. Tsaka naman walang pasok mga paps. So nangyari na din to. Hindi kasi hindi nakiko-coordinate sa teacher si Tin kaya hindi nila alam kung may pasok or wala. Yun, pakatid ko sa kanila sa bahay. Umuwi na nga ako dito sa kabila kasi gagawa tayo ng orders para naman sa stocks natin. Then habang pinapatuyo ko, gumawa muna ako ng design natin para sa t-shirt kasi may t-shirt akong ginawan ko ng design kasi lalagyan ko ng J&K Bado sa unahan kasi susutin ko yan pag pa-Manila namin mga paps. Start na tayo mga paps sa pag-fold ng ating mga t-shirt. So black shirt yung gagawin ko, reverse day yung tawag dyan mga paps kung hindi nyo pa alam. At yun, dito naman tayo magbi-bleach na tayo. So hindi yan basta-basta bleach mga paps, may tamang timpla yan kung paano yan, yung measurement ng paglagay nyo ng bleach at saka kung gaano kataas yung water na ilalagay nyo para sakto yung timpla nyo mga paps kasi yung iba medyo natatapangan, nabubutas yung damit. So depende yan sa damit, sa kapal ng damit nyo mga paps. Tapos ko nga pala gumawa ng stocks natin, dumiretso na ako dito sa may paayusan ng motor. So magpapa-change oil tayo, change ng gear oil kasi bibiyahe tayo ng Manila kung matutuloy kami sa Friday mga paps. At yan, ito naman yung update natin. So dito nga pala sa shop na to, meron dito iba't ibang klase ng design ng helmet. So pwede nyo itong bisitahin mga paps, nandito lang to sa Washington. Then pang maintenance ng motor meron din dito. Then pwede nyo pang rides, so mga accessories. So madami dyan mga paps. Ito nga pala yung MRC Moto. So dito yan sa South. Kung sa main, search nyo lang, alisin nyo lang yung South. Then bumili na din ako para sa motor. At syempre, kung nagpapogi tayo ng motor, syempre kailangan din natin maging pogi mga paps. Kasama natin si Kiel. Magpapagupit kami kasi sobrang haba na ng buhok namin. Matagal na kami hindi nakakapagupit. Yung razor ko medyo mapurol mga paps, kaya dito na lang kami dumiretso sa barbershop dito sa may Gregorian mga paps. So yan, andito kami sa Mr. Suave. Yan, aircon pa dito, sobrang sulit din dito mga paps kasi maghihintay ka na lang, di mainit kasi naka-aircon. At ang barbero dito mga paps sobrang gaan ng kamay at mabilis sila gumawa at pulido mga paps. So yan, ako yan at si Kiel na yung susunod. Yan, huwag kang malikot at baka maubos yung buhok mo. Si Kiel, first time niya magpagupit mga paps sa barbershop at kaya medyo na ano pa siya, medyo tawag dito na iilang pa siya mga paps. Yan, tingnan nyo, yuko na. Mamaya nakaangat na naman ang ulo niyan. So malapit na yan matapos. Tingnan nyo naman, sobrang linis na, pogi na. So yan mga paps, mag-moving up na kasi sila, kaya pinagupitan ko na din sila mga paps. So yan, tapos na kami. At diba, pogi na. Sheesh. Yan, linis. So yan, kaming dalawa yung magkasama. Naiwan lang si Tin sa bahay kasi hindi naman siya magpapagupit, kami lang naman. Yan, nabudol pa nga ako ni Kiel. Gusto daw niya ng ice cream. So bumili kami dito sa may ng Sunday sa dating Barbecue King. Malapit lang yan dito sa may Starbucks sa may Gregorian. So kung gusto nyo, punta lang kayo dito. So hanggang bukas muli. Peace out.